Carlo Mabay, inilog namin kanya namang makaharap sa pagbubo ang iyong maaway anak, na siyang nililis ng may hawak, pagundangan sa pananalig na matapat, sa kanyang mapagmalasakit na pagniligtas, bilang aming tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. Sumayin niyo. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Inaas na namin. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Ama naming makapangyarihan, tuloy ng marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Sa gabi ng kamatayan ay patasan sa misilay ang muli niyang pagkabuhay na aming kinabukasan. Loob namin lumalakas ngayong aming nagtitiyang kamatay at ilipas dito ang aming wakas. Sa sandali ng pagpanaw, ikaw ang aming hantungan. Kami ngayon namamatay sa iyong hugas na mabubuhay. Kaya kaysa naman ang general si awit ng papuri sa iyo na walang mapapay sa kalangitan, kami nagpupunyi sa iyong kalalihan.